Tutulog ka lang. Malalasing ka. Tutulog ka lang. Kaya nga. Sa'yo pinunta natin. Record din natin yung mga kako. Ayun, sa huli. Mga dagat adventures. So yun yung mamaya sa dog. Ay ngayon sa dog. Pwede yan sa tubig, no? Yun rin lang na nandito tayo. Bakit hindi natin ano? Samantalahin natin ba? Kahit puwet tayo mamaya na bangag-bangag ako. Itulog ko na lang sa jeep ay sa van. Andito tayo. Pigilan natin ang tok natin. Tulog sa ano? Sa bagay kasi mga jiwa eh. Oo, bagay. Hindi natin masisi. Lasa lang tulog pa rin. Hindi ka rin nakatulog? 2 oras lang tulog ko. Oo. Camayan Beach Resort. Yan! Diba? Uy, si ate. Tara. Magpaitim tayo kung kailangan magpaitim. Turtles nest oh. Cafe. Meron kayang, alam mo yung Ang paipag. laki pa naman kami dito. Kasi yung laki na na yung ostrich. Ay dito kaya, may maita tayo ditong ano, mga animals. Mga talangka or something. Naka-air ba? Grabe oh, dito oh, tingnan mo. Okay dito. Aray, dulas. Nakachinelas ka? Ay, yun na. Baka ano to pre? Ito ba yung chinelas mo? Ano rin yan? Dito tayo banda. Yan. Oy, ayos dito. Oy, wow. May naik lo apa? Mana dia pilot? Great. Baba tayo. Malalim. Malalim. Delikado. Malalim. Pero i-record ko lang. Ay, dah. Malalim dito, malalim. Tayo ba? Malalim dito. Kaya sabihin pag nawawala yung GoPro ko mamaya. Mahal-mahal ito eh. Hindi ko napansin. Hindi yan. Baka may makuha akong ano, picture ng isda.